Hi everyone, it's me again, Irene. Welcome back to my channel. For today's video, I will be repotting my Philodendron Orlando. So, ngayon ako ay isang Irene hardinera. So, itong Philodendron Orlando, ito ay bigay lang. So, isang stem lang. Ito lang siya ang mother plant. Pero napabayaan ko, nabilad ko sa init. So, ito ang nangyari. Kinat ko na lang yung nasusunog na parte. At ng ilang buwan, ganito na siya guys. Unti-unti na siyang lumalaki, kaya isipan kong i-repot ko dito sa medyo malalaking paso. So ang lupa na gagamitin ko, we have here our rice hull. Then, yung isang lupa ko medyo malagkit ito kasi nabasa. Iwan ko kung sino nagbasa ng lupa ko dyan. So, okay, so we'll get started. So, lagyan muna natin ito ng lupa. A mixture of this kind of soil na medyo mataba na uri ng lupa. I-mix ko na lang dyan para hindi tayo makalat. Damihan ko ng ganito. Okay. Kasi nag-iiba yung texture ng lupa ko dito. Oh, parang may naglalagay dito ng tubig. So, ganyan na lang. Pasensya na po. Pasensya na po. At ilalagay ko ito. Okay, so, naisipan kong ililipat na siya dahil unti-unti na siyang lumalaki. And this kind of plant, talagang lalaki siya. Talagang lalaki siya. So, pati yung mother plant, ililipat ko rin yung mother plant. Ito na ang itsura. So, parang hindi ko na lang siguro, hindi ko na lang alisin siguro itong mother plant. This is Philodendron Orlando. Oh my, Orlando. Ililipat na kita. Ilalagay kita sa may lilim para hindi ka na mamamatay. Okay. Madali lang guys. Madali lang ang pag-repot ni Orlando. Okay, maganda ang mga dahon nito. Tama na siguro ito guys, tama na, ganyan, i-montage mo na ang itsura. Nakalabas pa, nakauslit pa yung isang ugat. Takpan natin yung isang ugat. Lilinisin natin ang pot para mailagay natin dyan sa lupa. Mas mabuti siguro lilinisin natin kung malagay natin sa lupa. Hindi ko namang aalisin yan. Pangit naman kasi pag stem lang, alam ko na yan, tutubo pa rin yan. So hindi ko na lang yan aalisin. So this is now the new baby. This is now the new baby. At itatago ko ito para hindi mamamatay. So that's it. So this is now the finished product of my newly repotted Philodendron Orlando. Oh, Orlando, my love. So that's all for today, guys. So hope you like my video. And please don't forget to like, share, and subscribe.
Bye-bye!